Mega love shout out sa iyo kapatid ni Emily, The Virgin Vlog. Maraming salamat. Maraming salamat kapatid sa pagpasok at sa pagtamsak mo sa akin. Maraming salamat. Isus, maingay pa yun. Maingay pa. Ay, salamat. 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 Salamat sa pagbati mo sa akin. Kumusta ka na? Salamat. Salamat sa Salamat sa iyo, Ron Vlog. Salamat sa Salamat sa palipad. Baka pwede mo pandagdagan. Salamat din kapatid na Emily the Virgin Vlog sa pagbati mo sa akin ng happy birthday. Salamat sa iyo kapatid. Maraming salamat kapatid na Emily the Virgin Vlog. Salamat. Salamat Ron. Salamat, salamat. Salamat. Ingat ka lagi dyan sa trabaho mo. Pag-ayusin mo ang trabaho, pagigihin mo at alam mo na. Salamat Ron, salamat, salamat. Magdano pa ako. Salamat kapatid na Emily, salamat. Salamat kapatid na Emily. Salamat Ron sa palipad, sa pakulay, salamat. Basta tulad ng sinasabi ko sa iyo, lagi kang mag-iingat. Ayusin mo trabaho mo at alagaan mo sarili mo, yun lang. Kumusta na lang dyan sa mga katrabaho mo? Panood mo na lang sa kanila, naka-live naman ako. DIY DIY Obsession, mega love shout out to you my friend. Maraming salamat sa iyo kapatid na DIY. Panood mo na lang sa kanila, naka-live naman ako. Sa katrabaho mo dyan, Ron. Tagay. Guys, meron na po kayong mga moderator ha. Pwede po kayong magbaba ng inyong mga bahay. Maraming salamat. Nakita mo ba ron? Post ko sa TikTok. Oh, nakita mo agad kasi nasilip ko eh. Bago ako mag-start ng live ko, nasilip ko. Salamat. Salamat guys sa regalo mo sa akin ron. Maraming salamat. Maraming salamat sa iyo Ron, sa iyong pagpa-member uli, sa pag-renew ng member at sa iyong pagpakulay sa akin. Maraming salamat sa regalo mo sa akin. Pero pwede mo akong bigyan yung t-shirt na nakita ko. Yung t-shirt na nakita ko, pwede mo akong regaluhan na nakita ko. Happy birthday! May you have more years full of happiness. God bless you always. Thank you my friend, DIY Obsession. Thank you my friend. Thank you for your greetings and for your very nice comment. Aba, English. Salamat guys sa inyong pag-greeting sa akin. Salamat, salamat. Ron, baka yung nakita ko doon sa TikTok mo na t-shirt. Baka naman. Gusto ko yun, nakita ko. Nagalam shout out sa 3 million in the house at saka sa tatlong patamsak nyo guys. Maraming salamat. Guys, inom po tayo. Guys, pwede po kayo magbaba ng bahay nyo ha. Pwede po kayo magbaba ng bahay nyo. Pwede po tayo magkwentuhan kung ano gusto nyo. Para baba nyo po bahay nyo kung may upcoming LS kayo, may upcoming premiere or may new upload video or upcoming LS, wag lang live. Pwede nyo pong ibaba para mabisita po natin.
At mabisita rin po ng ating mga kaibigan, mga kapatid. Maraming salamat guys. Mega love shoutout sa inyo ha. At salamat sa inyong mga pag-greetings. Salamat. God bless you and your family every day. Thank you my friend DIY Obsession. Thank you my friend. Salamat guys sa inyong apat na patamsak guys. Maraming salamat. At sa iyo Ron Vlog, maraming salamat sa iyong palipad, sa iyong pag-renew sa aking membership. Cha. Maraming salamat. Guys, huwag niyo pong kalimutan kung gusto niyo po makita ang aking mga social media account or mga social media, follow niyo po ako sa aking TikTok channel, sa akin din pong YouTube studio. Paki-subscribe naman po ako guys, yung hindi pa nakaka-subscribe. At sa akin din pong Facebook page, follow niyo po ako at din sa akin Facebook. Jing! Mega love shoutout sa'yo, Jing! Kumusta sa'yo, Jing? Nakagraduate ka na ba, Oragon? Happy birthday! More birthday to celebration to come in your family. Mega love shoutout. God bless. Kumusta, Jing? Jing TV channel. Mega love shoutout sa'yo. Kumusta? Kumusta sa'yo, Jing? Meron ka ng moderator, kapatid na Jing. Pwede ka na magguba ng iyong bahay kung may new upload video ka. May upcoming premiere or may upcoming LS, wag lang live. Ibaba mo kapatid para makulkog natin. Para matamsakan natin at salamat din sa iyong pagbati sa akin. Maraming salamat. Yahoo! Tagay! Salamat Jing sa pagbisita. Salamat. May moderator ka na, Jing. Salamat. Salamat guys sa mga bumati sa akin. Maraming salamat. Yung mga bumati po sa akin, dapat may regalo kayo. Nasaan yung aking regalo dyan? Binati nyo ako, kailangan may regalo. Tagay pa more. Thank you my friend SSC TV for your visiting me again, my small house, for your visiting my live stream. Thank you my friend SSTV. Kaya bisitahin kayo ging bahay mo ging ha. Ano ba nangyayari sa bahay mo, Giyatay? Ganun pa rin. Hindi tumaas taas. Oy, dito tayo sa short video mo.
Dito ako sa bahay mo ha, short video ha. Alam mo, Ging, pwede ka na mag-live. Ang bilis. Short nga, ang bilis. Ano handa? Nga. Walay. Walay, Ging. Ang iiksi naman talaga nito ng video mo. Short video nga. Giyatay. Hanap nga ako ng mahaba-haba para hindi masayang ang panood ko. Dito ako sa 4 minutes ha. Hindi to ninja ha. Umayos ka, Ging. Hindi to ninja. Legit to. Second account ko to. Road to grade 2. Si Monica Vlog. Second account ko. Account ng anak ko na ako gumagamit. Pinangingisda ko, pinalalaki ko. At ipapamuni ko rin. Road to grade 2 na to. May sariling bahay, may sariling bilang, may sariling palabas. Kaya legit na legit to. Hindi to ninja. Yang Ging ha, panoorin ko to, tapusin ko yung palabas. Wala akong handa, Ging. Nga. Di na nagbago, Ging, ang bahay mo, Ging. Lagi na lang nalalagas. Kaya magsalamin. Minsan ayaw akong magsalamin. Hindi naman pwede hindi magsalamin. Kasi hindi ko na rin makita ang mga letra. Alam mo na, matanda na lolo mo. Kailangan gumamit talaga ng salamin. Di atay, nasigi ubos, palang urag palagi uragon. Sabi ko kasi mag-clear history ka. Ano, ibig sabihin magpa-verify ka, ano ba tawag doon? Basta yan ano ba tawag doon? Ginagawa ko. Tuturo ko sa iyo ngayon. I-demo ko sa iyo para mabawasan ng kwan mo. Magpa-send feedbacks ka pala. 'Yun. Magpa-send feedbacks ka, Ging. Oo, magpa-send feedback ka. Para mabawas-bawasan ng lagas mo. Ganyan kasi ako dati. May nagturo din sa akin yan. Send feedbacks. Para mabawas-bawasan ang lagas mo. Mega love shout out sa inyo lahat mga kapatid sa 3 million at sa inyong 5 patamsak sa akin, guys. Maraming salamat. Magpa-send feedbacks ka, Ging. Turo ko sa iyo. Pagtapusin ko lang tong palabas mo. I-demo ko sa iyo kung paano magpa-send feedbacks. Kung nandiyan ka pa. Kung wala ka na, ayun lang, nga. Thank you sa panood mo, Uragon. Anong uragon? Anong urahong? Kung ano pinagsasabi mo dyan sa akin, mumunting bahay, ewan ko ba? Bakit ganyan? Discourage nga ako. Hindi ko, wag ka ma-discourage. Sige lang ng sige. Go lang ng go, laban ng laban. Ayan kasi yung mga time na talagang bakbakan ng lagas dyan. Ayan ang mga time na yan. Ayan ang mga road to grade 3 hanggang grade 5. Bakbakan ng lagas dyan. Tapos pag road to grade 8 ka na naman, ayun na naman, bakbakan na naman ng lagas dyan. May time kasing hindi. Lolo ka na pala, nag-history. Ano naman? Oo, 5 na apo ko. 5 na apo ko. Lolo na ako. Anong paano yun, Ging? Siguro nanood ka sa video ko, no? May pinanood kang video ko doon. Yung in-upload ko. Pwede naman yung Ging. Ano ka ba? Nag-live ako noon, isa lang CP ko. Itong monitor ko na to.
Dito na rin ako naglalagay ng moderator ko. Dito mismo sa monitor ko na to. Kasi ito noon, hindi ko ito nagagamit kasi araw-araw itong dala ng anak ko. Nagla-live ako noon, isa lang cellphone ko. Pwede yun. Diyan ka na rin mismo sa pinaka-main mo maglagay ng moderator. Busy na. Busy na naman baging. Pwede ka mag-live kahit isa lang ang CP mo. Pwede ka na rin dyan maglagay ng moderator mo sa pinaka-main channel mo. O yan, ging nga, natapos ko na, ging. Yan o, natapos ko na. Dikit kalimbang ako sa'yo, mag-iiwan ako sa'yo ng bakas. Ang papasok sa'yo si Monica Vlogs. Check ko na kan ko. Malabo mata. Yan na, kalimbang all ako sa'yo, ging. Mag-iwan ako ng bakas, ha. Yan, nag-iwan ako, ging, ng bakas. At linagay ko rin pangalan ko sa dulo. Para maalang-alam mong galing sa akin mismo yon. Yan ha, dikit kalimbang yan, ging. Salamat, ging. May premiere ako, ging. Baka gusto mong tamsakan yung dalawa kong premiere. Mamaya gagawa uli ako ng premiere para 3 premiere ko. Sunod-sunod ang premiere ko, ging. Baka gusto mo, ging, tamsakan. Ngayon lang paano maglagay ng ano. Dito sa ito, 'di ba nakikita mo, nalapit ang kamay ko sa monitor ko. Dito na mismo ako naglalagay ng moderator ko sa monitor ko. Diyan ako mismo naglalagay ng moderator sa monitor ko. Ako dati hindi pa ako naka 1K na ako noon, ging. Hindi pa ako nakaka-direct sa YT. Ang ginawa ko noon, may nagturo din sa akin, dumaan ako sa Google Chrome. Doon ako dumaan. Saan ka ba nag-upload, ging, ng video mo, ging? Paano ko ba mag-upload ng video? Direct ba ikaw mismo sa YouTube o dumadaan ka ng Google Chrome para kung may CPR man, makikita mo agad kung may CPR, kung wala. Kasi kung may CPR, pwede mo agad i-delete. Hindi pa siya naka-public. Pero kung walang CPR, pwede mo siyang i-direct yung upload na ipapublic mo siya. Kasi pag doon ka dumaan sa Google Chrome, pwede mo muna siyang i-unlisted or i-private bago lumabas yung CPR, kung may CPR. Kasi ako ganun ang ginagawa ko, ging. Dumadaan ako ng Google Chrome pag ako nag-upload para alam ko kung may CPR, kung wala. Nare-review agad. Kasi kung nag-upload ka direct YT, pwede rin yun. Direct na yun. Hindi mo malalaman mo agad. No, ibig sabihin, hindi mo malalaman kung may CPR siya. Hindi mo agad siya ma-delete. Naka-public agad yun eh, pag doon sa direct YT. Saan ka ba nag-upload? Kasi kung nag-upload ka sa Google Chrome, doon ka dumadaan, doon sa Google Chrome, yung parang camera doon na may plus sign, kulay pula, doon ka pwede pumindot, pipindutin mo lang yung camera na yung may plus sign, tapos pag pinindot mo, may lalabas yun na go live, upload, tapos yung isa pa na nakalagay. Kasi ako pag nag-upload, doon ako dumadaan sa Google Chrome, pipindutin ko yung plus sign na yon, may lalabas doon na upload, go live. Dati doon ako dumadaan, nagla-live ako doon. Sa Google Chrome ako dumadaan, direct YT rin yun. Ang WH noon, sa'yo rin lahat. Ano daw? Paturo mo sa friends ko.
Salamat sa pagtamsak, Ricky Uragon. More blessings sa inyong family. Salamat, ging. Madali lang, ging. Kasi doon ako dumadaan ako pag nag-upload po ako ng videos ko, guys. Doon pa ako dumadaan sa Google Chrome. Hindi pa ako nagdi-direct YT. Ay, salamat. Mega love shout out sa iyo kapatid na idol na kita. Maraming salamat sa iyo kapatid. Meron ka na pong moderator kapatid, pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay. Kung may bagong upload yung video, upcoming premiere or upcoming LS, wag lang po live, pwede mo na pong ibaba para matamsakan po natin. At guys, baka gusto nyo pong tamsakan ang aking dalawang premiere. Baka lang, gusto nyo, gusto nyo tamsakan ang aking mga premiere. Ibababa po ni Monica Vlog ang aking pong mga premiere mga kapatid. Wala kang CPR, di wow. Mas okay yung wala kang CPR. Swerte, sa bagay, sa inyo, mga bagong mga kuan pa lang bibiran CPR. Guys, ayun pong binaba ni Monica Vlog. Premiere ko po yan, guys. Baka naman, gusto nyo tamsakan ng aking premiere. Maraming salamat, kapatid na idol na kita, sa iyong pagbisita, sa iyong pagtamsak. Maraming salamat. Baba ka po bahay mo, kapatid na idol na kita. Sige nga, silip. Ayan guys, na binaba po ni Monica Vlogs guys ha. Second account ko po yan, premiere ko po yan mga kapatid. Patamsak naman guys. Sino kaya to? Uy. AA from TV. Kapatid na AA, nandito pa ako sa bahay mo. Ay si paturo muna mi sa friend ko, di ko pa kasi alam. Alamin mo kasi. Kapatid na AA, nandito pa ako sa bahay mo. Panoorin ko lang po bahay mo. Uy, mahaba-haba to. Halos kalating, mahigit isang oras. Ano mahigit isang oras? Halos mahigit kalating oras. Mga 3 minutes lang kapatid ha. Panonoorin ko pang yung palabas. Happy New Year, everyone. God bless to all of you. AA from TV. Panoorin ko lang po kapatid, AA from TV ha, ang iyong palabas. Mga 3 minutes man lang. Maraming salamat guys sa inyong mga patamsak. Maraming salamat. Ano to? Janie Mine TV, mega love shout out sa iyo kapatid. Meron ko na pong moderator. Parikoy. Kumusta Parikoy? Kumusta Goy? Kumusta sa inyo lahat? Maraming salamat guys sa inyong pagbisita. Salamat Ging, salamat Parikoy, salamat AA from TV. Pinapanood ko lang muna po yung palabas bago pa ako magdidikit kalimbang. Salamat Goy, salamat sa pagbisita mo sa Patamsak. Maraming salamat sa inyo guys. Walang anuman kapatid na James. Maraming salamat.
Happy birthday. Salamat, Goy. Salamat, pare Koy. Salamat sa pag-greet mo. Kumusta, Goy? Dan, tamsak na, sabi ni kapatid na Jing. Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na Jing TV channel. Baka di nyo pa po kadikitan. Baba po kayo, guys, ng inyong mga bahay. Kung may premiere or new upload video or upcoming LS, pwede nyo pong ibaba. Wag lang po live. Pwede naman po ibaba ang upcoming LS, mga kapatid. Maraming salamat, guys, sa inyong patamsak. Maraming salamat. At sa inyong mga pagbati sa akin, maraming salamat. Kapatid na AATV, ito naka 3 minutes na po ako sa bahay mo, ha. AATV, naka 3 minutes na po ako sa bahay mo. Magdidikit kalimbang na po ako sa iyo, kapatid. Salamat, kapatid na AATV. Salamat. Dan sa inyong lahat, sabi ni kapatid na James TV. Janin pala. Hindi ata, apat na mata ko malabo pa rin talaga. Agoy. Ging TV channel Dan Pulpak with Bakas. Salamat, sabi ni kapatid na pare koy. Kapatid na Ging, dan na daw po sa'yo si kapatid na pare koy. Si pare koy po, kapatid na Ging, yan po ay aking member at yan po ay aking legit na kaibigan at higit sa lahat, totoong kaibigan, matagal ko pong kaibigan si kapatid na pare koy. Kilala ko po yan. Kadaldalan ko din po yan minsan sa Messenger. Pag may mga time sila, may time din ako, nakikipagdaldalan ako sa kanila. Guys, ibababa ko pa po yung isang premiere ko po, ha. Dalawa po kasi ang premiere ko at gagawa pa po ako ng isang premiere mamaya. Para sunod-sunod po ang premiere ko. Dami kong upload na video, regular video, kaya po bihira ako mag-live. Puro upload po ako ng regular videos. Ibababa ko po, guys, ang aking premiere, ha. Baka naman gusto nyong tamsakan. Dalawa po kasi ang premiere ko, mga kapatid. Ano ba yung binaba ko ng isa? Yung sa Manila City Hall. Tapos, ibababa ko naman po yung sa akin sa Quiapo. Baka naman, guys, patamsak naman ang aking isa pang premiere. Ito pong sa Quiapo. Kasi ang nakababa po dyan, yung sa Manila Central Post Office. Yung pong binaba ni Monica Vlog, yan pong aking second na premiere. Sa susunod, maraming premiere. Marami talaga akong premiere. Bali, dalawa pa pong i-upload kong premiere. 4 po yan na sunod-sunod. Kahapon may premiere din pa akong natapos pa lang. Okay lang kahit konti ang views, basta may i-upload na videos. Nakatamsak na ako, host, sa isang premiere yung nagsisimba kayo. Oo, yung sa Quiapo. Yung sa Manila Central Post Office, tamsakan mo, Goy. Salamat, guys, sa inyo. Nasaan kaya si Rainer? Sana dumalaw naman si Rainer. Char. Guys, nagbaba po ng bayan si kapatid na Jane. Goy, ano na balita ni Rio? Hindi na kami nagkakausap, Goy, ni Rio. Matagal na kami, Goy, hindi nagkakausap. Jenny Moni TV, nandito rin po ako sa bahay mo, kapatid na Jenny Moni TV, ha. Panonoorin ko po ang iyong palabas. Almost 5 minutes man lang to, papanoorin ko na po, tatapusin ko na po, kapatid na
Jenny Moni TV. Highlight 7/05/12/01 from Silent LS December 2021. Wala na akong balita, Goy, kay Rio. Nag-comment siya doon sa isang upload yung video yung ng bagong taon. Yun lang, doon lang kami nagkausap. Yung kayong dalawa nga na nag-comment doon sa akin, sa upload yung video doon sa Facebook page ko. Miguel, shout out sa 3 million in the house. Ging TV channel, tingnan mo na lang, bakas ko sa bahay mo, sabi ni kapatid na pare ko. Kapatid na Ging, dana daw po sa'yo si kapatid na pare ko ha. May bakas daw po siya sa'yo kapatid na Ging. Kita ko na po pare ko, thank you po. Goy, inumin natin ngayon. Tara, dito Goy. Bili tayo Goy. Secret. Ano ka? 50 na ako, Goy. Saradong sarado, bilog na bilog. 50, Goy. Tanda na si Lolo. Bilog na bilog, Goy. Saradong sarado. 50. Tayaan mo sa kuan sa easy to. Oh, tayaan mo sa easy to. Stress bigyan kita number 327 Goy. Kalabaw lang ang na tumatanda Goy. Goy, tayaan mo sa easy to, 327. Kung hindi naman Rumble, 327 Goy. Walang ano mga kapatid na Jenny, nandito pa rin po ako sa bahay mo, tinatapos ko lang po ang iyong palabas. 5 minutes lang naman kasi to. Kaya pwedeng tapusin. Oo, easy to. Tayaan mo, Goy. 327, Rumble. Angel Wings channel, mega love shout out sa iyo kapatid na Angel Wings. Meron ka na pong moderator kapatid, pwede ka na pong magbaba ng iyong video. Regular video, premiere or upcoming LS, pwede ka na po magbaba. 650. Meron ba nun? Wala nang 50 wala nang 50 ging. Ang FB ko po kapatid na Jenny Mini TV bababa ko po. Tatapusin ko lang po itong palabas mo bago po ko ibaba ang aking FB. Kung sino guys gusto mag-add sa aking mga social media account, pwede nyo po akong i-add sa aking TikTok channel. At meron din po ako sa YT channel ko po. Ito nga po sa YouTube channel ko. Pwede nyo po akong subscribe. Pwede nyo po akong i-follow sa aking TikTok channel. Pwede nyo rin po akong i-follow sa aking Facebook page. At pwede nyo rin po akong i-add sa aking Facebook. Kapatid na Jenny Moni TV, ayan po natapos ko na po ang iyong palabas. Magdidikit kalimbang na po ako sa iyo kapatid. Iiwanan po kita ng bakas para alam mo pong galing sa akin. Si Monica Vlogs po ang papasok sa iyo kapatid na Jenny.
Ayan, nag-iwan pa ako ng baka sa'yo, kapatid na Jenny. Tamsak, dikit kalimbang, may bakas. Nandiyan ka pa, kapatid na Jenny? Ging nasuklian ka na daw po ni kapatid na Jenny Moni TV. Ito, kapatid na Ging, kapatid na Jenny, ang aking Facebook page. Makikilala mo naman ako doon. Tapos ang logo ko po, mayroon po nakalagay yung uso po ngayon. Yung sa turok-turok. Meron po akong nakalagay na gano'n na kuhan. Nakaitim po akong sombrero, itim na t-shirt, itim na sombrero, itim na t-shirt, at saka itim na sling bag. At saka pag bumukha ko rin na nakalagay doon. Kung ano po yung nasa profile ko dito sa YT channel ko, yun din po ang nakalagay na profile ko po sa aking Facebook page. Ayan, kapatid naging kapatid na Jenny Moni TV, ayan pong binaba ni Monica Vlog, ayan po ang aking Facebook page. Facebook. Grabe siya, grabe. Marami FB yan. Si Host kay grabe ka. Thank you, Jenny. Ayan guys, kung sino po gusto mag-add sa akin sa Facebook ko, ayan po ang aking Facebook. Hindi po yan alam ni pare. Ibang Facebook po kasi ang binigay ko sa kanya. Diyan kay pare ko, iba pong Facebook ang binigay ko sa kanya. Kung saan ko sila lahat friend doon sa Facebook sa kabila. Pero ang original ko pong Facebook, ayan po, na ibinaba po ni Monica Vlog. Yan pang original na Facebook ko. Yan din po ang aking profile sa aking YT. Kung ano pang profile ko sa YT, yan din po ang profile ko dyan sa original kong Facebook. Kung saan po si pare ko ay naka-add po doon sa kabilang Facebook, iba naman po yun. I-add ako dyan ni pare ko, malamang. Hindi niya kasi alam yan eh. Kapatid na Jenny Moni TV, nakuha mo na po para ma-delete ko na po siya. Jenny Moni TV, dan full pack with bakas na daw po, sabi ni kapatid na pare koy. Kahit sa ilang FB binigay mo, goy, pang search. Sila ba? Ano ka? May 3 pa yan. Yung mga original account ko po, mga Facebook page, hindi ko na po ibinibigay yun. Kasi may mga account dun eh. Yung dalawa pong Facebook ko lang po ang karamihan na ibinibigay ko. Ayan pong isang original account ko at saka yung isang original account pa rin yun. Kaso nga lang marami po yan, 5 talaga. May masisilip nga lang doon sa mga 3 kong Facebook na iba. Nakakahiya yun. Char. Marami pa akong kapangalan ha, mga kapatid. Kaya sinabi ko na po sa inyo kung ano pang Facebook profile ko. Huli ka, Balbon. Grabe, dami pala account si Oragon.
Oo nga, yung tatlo ko pong Facebook page, hindi ko po talaga sure na ibinibigay yun. Kahit anong mangyari, hindi ko po binibigay yun. Kasi, kwan dun eh. Ayan lang po ang kadalasan binibigay ko na Facebook na yan. Yan na isa kong original at saka yung pangalawa kong original. Yung una, pangalawa, pangatlong original account ko, hindi ko po talaga binibigay yun. Secret. Marami pa po ako mga social media account na hindi ko na pwede pong banggitin dito kasi hindi na po yun naaayon or nauukil dito sa community guidelines. Baka makuan tayo. Bawal na yun dito sa community guidelines dito sa channel. Dito sa YT channel yung aking 5 pang social media account. Pang personal na kasi yun. Na account na yun na 5 social media account ko na yun. Pwede naman yan, kapatid naging. Search nyo, Ricky Uragon. Ang daming Oo, pero hindi po ako ang iba nun ha. Marami pa akong kapangalan mga kapatid ha. Marami pa akong kapangalan ng mga sa FB. Pero baka din nyo makita, kaya binigay ko na po sa inyo kung ano po yung pinaka-profile ko. Diyan po sa Romero Ricky po ang profile ko diyan. Kung ano pang profile ko dito sa YT, yun din po ang profile ko diyan sa FB ko na yan. Sana all, maraming media. Mga kakoy. Alam mo naman yun kung ano yun, nabanggit ko na sa'yo yun. Binanggit ko na sa dati yun sa'yo, di ba? Kung mga ano-ano yun. Bawal yun. Bawal yun. Baka ma-community guidelines tayo ni Lolo pag binanggit ko. Mahirap na goy. Pinaghirapan ko tong channel ko na to. Baka mag-disappear appear pag binanggit ko. Kaya kailangan tayo sumunod sa community guidelines ni Lolo. Ganon. Gayahin nyo daw ako isa lang, kaya pala, ang dami-dami mo pong Facebook page. Huwag kang ano dyan. Ang dami-dami mong Facebook page eh. Kapatid na Jenny, ayan po, binaba ko na po yung aking Facebook page sa. Ayan po binaba ni Monica Vlog. Scroll mo lang po, screen mo pababa. Binaba na po ni Monica Vlog ang aking Facebook page. Nasa taas na po kasi yung binaba ni Monica Vlog. Scroll mo lang, screen mo pababa. Nandyan po yung aking Facebook page, Facebook. Sana yun. Where are you? Here I am, here I am. Mukhang winala na nga ni Lolo. Oh. Nako, giatay. Angel, ay hindi. Nasaan na ba? Ayan po kapatid na Jenny. Moni TV, ayan pong binaba ni Monica Vlog. Ayan, nakikita ko pa po. Kung nakuha mo na po, na-screenshot mo na po, i-delete ko na po siya. Magsabi ka lang na nakuha mo. Bili ng isang CP, gagawa din isang account ko. Pwede kang gumawa ng maraming account sa isang SIM card. Ako din, isa lang din FB ko pero maraming page. Sige po, salamat. Salamat po kapatid na Jenny kung nakuha mo ng aking Facebook account. I-delete ko na po. Salamat kapatid na Jenny Moni TV. Maraming salamat sa iyo kapatid. Pwede po kayong gumawa ng maraming account kung gusto niyo. Isang SIM card, pwede po kayong gumawa ng maraming account. Pwedeng mga 5, 10, ganun. Kung gusto nyo. So, yung lalo yung mga usong-uso po ngayon, nauuso sa kanila yung mga barter-barteran. Pwede po yun. Magkano na nasahod mo sa YT Goy?
Yung totoo go, yung unang sahod ko, nakakuan po ako ng unang-unang sahod ko, naka 8K lang ako ng unang-unang sahod ko. Tapos ng pangalawang sahod ko, Goy, ah, June, July, ano hindi, March, April, May, June. Oo, March, April, May, June, nakasahod pa ako ng yun na 8K. Tapos ng ah, July, August, September, nakasahod pa ako ng 6K lang. Yung ngayon pong sahod ko, wala pa po akong natatanggap na sahod kong pangatlo. Kasi gawa nga po, tulad ng sinabi ko sa iyo, Goy, nagka-problema ang aking account. Hindi ko alam kung bakit nagka-problema yung account ko, pero na-forward na po sa akin ni Lolo, ni YouTube ang aking sahod sa akin account sa bangko ko nga. Pagkatapos, nag-zero balance kasi ako, Goy. May laman pa yung account ko ng 1K. Pero, nag-email naman po sa akin yung bangko na i-maintain ko daw ang aking balance. Ang maintaining balance ko daw, i-maintain ko. Na-withdraw ko yung 2K pa kasi, na-withdraw ko yung 1K noon. Di nag 1K na lang. Katapos, di ba, ang email ni Lolo is 22, ang forward ng sahod natin. Pag 23, kinabukasan, tiningnan ko yung sahod ko kung pumasok na wala. Tapos, alam mo kung nangyari ko eh. May, yung 1K ko natira na lang 148. Di, kinakabakabahan na ako noon. Tapos pag 25, tiningnan ko yung account ko na naman, nag-wrong pin ako. Di ko alam, nag-wrong pin na ako, nag-zero balance pa. Tapos tiningnan ko naman siya ng 27, nga, wala talaga siya totally. Wala nang laman, wala na yung 1K ko, pagkatapos zero balance pa ako, tapos nag-wrong pin na ako. Hindi ko alam kung bakit. Kaya, tinanong ko ng bukas pala magtatanong ako, pupunta ako sa customer service sa bangko, itatanong ko kung bakit ko ano nangyari doon sa laman sa 1K ko na natitira at kung pumasok yung sahod ko pa doon sa account ko. Tapos bakit nagsisiro balance ako? Tapos bakit din ako nag-wrong pin? Yan ang itatanong ko bukas sa bangko sa customer service. Oo, lalabas yung game. Kahit marami kang account, lalabas yung pinaka main mo. Lalabas yun. Ngayon, Goy, yun nga, yung pangatlong sahod ko, wala pa akong natatanggap. Di ko alam kung bakit, kung ano nangyari. Kasi may napagbigyan ako niyan. May napagbigyan po ako ng aking kuwang kasi, ng aking account. Account number ko po, may napagbigyan ako. Kasi, yun nga, sabi niya nga, ganun-ganun, ganyan-ganyan. May napagbigyan po ako. Di ko alam kung bakit. Pero hindi ko naman po binigay yung aking kuwan, yung lalo na siguro marami kang viewers, Goy, malaki din pala sahod. Oo, Goy, siguro. Guro. 'Di ba yung LS ako ng LS noon, live ako ng live. Ayun, yung live ako ng live noon, ayun medyo okay yung sahod ko noon eh. Di ko alam ngayon yung hindi, yung ngayon dapat kung matatanggap ko yung ngayon, pag naayos ko yun, nasa kondal lang naman eh. Nasa 6K din lang naman yung sasahurin ko. Pag naayos ko doon bukas sa bangko, mga 6K sasahurin ko. Mahigit. Kulang-kulang na 7 siya, Goy. Kulang-kulang na 7. Kasi kung siya eh, kinuwenta ko na siya, kinonvert ko agad. Hindi ko pa natatanggap. Kinonvert ko na. Nasa 6.9, ganun, parang ganun, mga 6.9 point something, ganyan. Basta almost 7K na rin siya. Yung sahod ko, pag nakuha ko siya, naayos ko sa bangko, ganun. Hala, binaba ko na po kapatid na Janie. Akala ko kinuha mo na po. Sige, itatype ko ulit kapatid na Janie.
I-type ko po ulit kapatid na Jenny. Ayan po ang binaba ni Monica Vlog. Oo nga eh. Nausog. Kapatid na Jenny, ayan po ang binaba ni Monica Vlog. Ayan po, Romero Ricky, yan po ang FB ko. Kung ano pang profile ko dito sa YT channel ko na nakaitim na sombrero, nakaitim na damit at naka-slim bag ng kulay itim, yun din pang profile ko dyan sa FB ko na yan na Romero Ricky. Same lang pang profile ko. Ganto rin po, nakabaliktad din. Ay hindi. Hindi pala nakabaliktad sombrero ko doon. Basta itim na sombrero, itim na t-shirt, itim din na sling bag. Ayun, tapos may logo siya, yung uso ngayon ba, yung may pag nagpaturok po kayo, 'di ba, meron siyang logo. Yung ganun, meron pong ganun na logo yung akin. Kung nakuha mo na po kapatid na Jenny Moni TV, ay di-delete ko na po ha. Nausog nga agoy eh. Sige kapatid naging, maraming salamat kapatid naging sa pagpasyal mo ging. Maraming salamat. Ingat kapatid naging. Maraming salamat guys sa inyong mga pagbati at sa inyong patamsak. Maraming salamat. Lalo na sa iyo kapatid naging, kapatid na pare koy. Maraming salamat goy sa iyong pagbisita, sa pagtamsak. At sa iyo kapatid na Jenny Moni TV, maraming salamat. Add mo na lang po ako sa akin Facebook. Salamat kapatid na Jenny Moni TV. Mamaya ko pa siya makikita kasi ito pong monitor ko yan po. Nandyan po nakalagay ang aking mga account. Hindi ako makakapag-open dito sa cellphone ng anak ko. Pag end ko po, saka ko po titingnan kapatid na Jenny ha. Jenny Uno Una Uman. Okay po kapatid na Jenny. Janet. Janet Uno Uman. Salamat kapatid naging. Salamat kapatid naging. Maraming salamat. Josephine Fabrias Music. Mega love shout out sa iyo kapatid na Joseph, maraming salamat. Baba ka na po ng bahay mo kapatid na Joseph. Nandiyan po si kapatid na Jenny Moni TV, baka di mo po kaibigan. Ayun guys, si kapatid na Joseph, napakaligit din po niyan. Tamsakdan po, Noy Ricky, salamat kapatid na Joseph. Napakabait din po niya ni kapatid na Joseph at saka yan, si kapatid na pare ko. Mga member ko po yan dati sila. Hindi na siya. Hindi na nagsipag-renew. Kasi bihira na po kasi ako mag-live dati. Yun nga, ginagawa ko yung puro upload na lang po ng upload ng regular videos. Ngayon naman, umpisan ko na naman po mag-live. Alos araw-araw na naman po ako mag-live. Kahit po mayroon akong mga regular videos na naka-upload. May mga nakaset pa akong premiere. May gagawin pa po ako mamayang 2 premiere. Tatadtarin ko ngayon ang aking bahay ng puro premiere. Dati hindi na po ako nagpi-premiere din. Tinatamad na rin ako mag-premiere dati. Sinisipagan ko naman dati mag-live. Ngayon naman, tatantarin ko naman ng premiere, sisipagan ko mag-live. Maraming salamat kapatid na Emily the Virgin Vlog. Maraming salamat sa iyo kapatid. Sa akin isang legit at napaka-organic din na kaibigan, si kapatid na Emily the Virgin Vlog. Kasamahan ko din po yan kay Tatay Diboy Vlog. Ayan po si kapatid na Emily the Virgin Vlog. Napaka-legit din po, napaka-organic din pong kaibigan. Shout out nga pala sa iyo, Tatay Diboy Vlog. Happy New Year pa din. At sa iyo, abot kamay. Happy New Year pa din. Salamat po kapatid na Jenny Moni TV. At sa iyo din kapatid na Rainy Rio. Mega love shout out sa iyo. Happy New Year. At sa iyo, Native Food Discovery.
Happy New Year. At sa'yo din. Oy, salamat kapatid na Jenny Moni TV. Maraming salamat. Sa iyong pamember, maraming salamat. Isang blessing po sa akin yan. Malaking regalo sa akin. Iba yun yung tiningnan mo, Goy. May sombrero ako doon, Goy. May sombrero ako. Huwag kang ano dyan. Baka ibang pangalan ko naman niningnan mo. Ah, meron, Goy. Meron akong sombrero, Goy. Para maniwala kang totoo sinasabi ko sa iyo, Goy. Pakikita ko sa iyo. Di nga lang ako pwede mag-login dito. Kasi nga baka pwede. Ay, hindi. Sa anak ko kasi to eh. Baka mapagalitan ako ng anak. Pag pinakilabag ko to, nakalagin siya dito eh. Hindi kita friend doon, Goy. Hindi kita friend. Oo nga eh, kapatid na Jenny Moni TV. Dati po, araw-araw po akong nagla-live. Kasi sinisipagan ko po talaga dati mag-live. Tulad po dati na naghahabol pa ako ng revenue ko. Araw-araw po ako nag-live. Halos ang laman po ng aking YT puro live. Wala rin po akong upload na regular videos. Dati ganun po nangyayari sa akin. Kahit premiere wala rin po. Bibihira rin lang kasi wala akong maisip na content. Wala akong magawa. Oo, ayun. Yun, wala akong sombrero dyan. Pero yung Romero Ricky, may sombrero ako dun. Kung anong profile ko sa YT ko, yun ang profile ko sa isa kong account. Kasi doon ko kinuha yung profile ko. Doon ko kinuha yung profile ko sa YT, doon sa Facebook ko dyan sa Romero Ricky. Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na Joseph Fabrias Music, guys. Baka di nyo pa po kaibigan. Yan ang profile ko doon. Ayan na ibinabang emoji ni kapatid na Jenny Moni TV. Yan ang profile ko doon. Bless New Year po, Noy Ricky. Salamat din kapatid na Joseph. Kung ano yung emoji ko po dito mga kapatid, once na nagpa-member po kayo, yun din po yung profile ko. Yan din yung profile ko sa YT ko. Yun din po ang profile ko doon sa Romero Ricky FB ko. Kasi yung doon po sa Ken Romero ko po, wala pa akong profile doon. Naka-blondie po yung buhok ko doon. Naka-highlight pala. Ilan ba lahat FB mo? 5. 5 ang FB ko. 5 ang FB ko. Meron pa akong FB, 5. Tapos YT. Tapos TikTok channel, meron din pa ako. 2 po ang Facebook page ko. Lahat naman pong mga social media account ko po nakalagay sa aking mga video. Kapatid na Josephine, na daw po sa'yo si kapatid na Jamie Moni TV. Tapos, isang TikTok, isang 5 FB. Tapos, ano pa ba mga kakalimutan ko? 2 Facebook page, tapos isang YT. Tapos, 1, 2, 3, 4. Tapos may 4 pa akong 5 pa lang. May 5 pa akong may 5 pa akong social media account na yun na yun.
Aha, alam ba ng Siyempre hindi. Alam niya lang yung dalawang Facebook ko. Ano to? Palitin mix. Pilita Mix TV. Mega love shout out sa iyo kapatid. Meron ka na pong moderator, pwede ka na pong maguba ng iyong bahay. Kung may new upload video ka, may upcoming premiere or upcoming LS, wag lang po live. Pwede mo na pong ibaba kapatid para mabisita po ng ating mga kaibigan at mabisita ko rin po kapatid. Maraming salamat at blessed Monday po sa atin lahat at Happy New Year pa rin po sa atin lahat. At Happy New Year pa rin pa nga, Happy New Year pa rin, ano ba yan? Happy New Year sa iyo pala, Ma'am Mila Pry. Maraming salamat Ma'am Mila Pry sa iyong suporta sa lahat na bagay sa akin. Alam mo na yung kung ano po yung mga suportang binabanggit ko na ginawa mo po sa akin. Kaya maraming salamat po sa iyo, Ma'am Mila Pry. Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na Joseph. Baka di nyo pa po kaibigan. At si kapatid na Parikoy, guys. Pabisita naman po ng kanyang bahay. Happy New Year, all my friend. Sabi ni kapatid na Pilita Mix TV. Goy, ayuda naman siya. Diyos ko po, si Parikoy. Ayan, nakadikit na yan sa'yo dati pa, oh, di ba? Oh, oh. Watching from India. Hello, my friend. Pilita Mix TV or from India. Thank you for your visiting my small house. Have a blessed Monday to you and Happy New Year also to you, my friend Pilita Mix TV. You are from India. Thank you for your visiting my small house, my friend. Oh, guys, straight yan na English. Huwag kayong ano. Ikaw, Goy, hindi ka na nag-upload ng mga bagong regular videos, no? Bibihira ka na rin mag-upload ng regular videos mo. Panonoorin ko na lang to, Goy, na bahay mo, Goy, ha. Ito, yung pagluluto mo ng lutong bahay, adobong gulay. Guys, please connect to my friend. Please connect, guys, to my new friend, Pilita Mix TV. He is from India. She or he is from India. Please, guys, connect to my new friend, Pilita Mix TV, and also my friend Jenny Moni TV. Please, guys, connect to my new member, Jenny Moni TV, guys. Kapatid na Jenny Moni TV, ngayon hindi po kita maipin ngayon, ha. Bukas po pag live ko, magla-live pa rin po ako bukas. Ipipin po kita, kapatid. Kasi nandito po ako sa pinaka-main ko. Bukas dadaan po ako sa Google Chrome ko para makapag-pin po ako. Maraming salamat, kapatid na Jenny Moni TV, ha. Bukas, huwag ka pong mag-alala, ipi-place ko po ang iyong bahay at ipipin ko po ang iyong bahay, kapatid na Jenny. Hindi pa yan nakainom, lalo sa'yo. Partida pa ba, Goy? Partida. Marami na akong bago video, Goy. Pwede nga. Ito pa kasi papanoorin ko muna to. Nandito na ako eh. 7 minutes lang naman to eh. My friend Fila Mix TV, Jenny Moni TV, she is already done to you, my friend. Please return the favor of my friend Jenny Moni TV because she is already done to you. Nagbalik na naman pala, Goy, si Kwan, ano, si, ito, 8 days ago lang to, si Jose Haranilla, yung dating vlogger, nag-vlog na naman pala siya, no. Laki ng views. 8 days ago ko na siya, kalahating M. Kalahating M agad, Goy. Views niya, 8 days ago lang.
Malaking din ang views ano guys. Nito ng kwan mo no, na lutong bahay, adobong gulay, 722 views 10 months ago. Malaki-laki rin ang views. Kalimbang all mo kasi goy para mag-notif. Nagno-notif sa akin yan, ano ka ba? 'Di ba yung ano ba yung in-upload mo ngayon yung na nag-comment nga ako sa iyo? Ano ba yung kinoment ko sa iyo? Ito lang kahapon kanina ata o kahapon. Nag-comment ako sa yung bagong upload mong videos. Ano ka ba? Oh, sige, 'di ba? Yung mga ML mo nga eh, nagno-notif sa akin eh. Tingnan mo, may mga bakas ako sa yung iba, hindi naman lahat. Yung iba, meron akong mga bakas sa iyo doon sa mga ML mo. Ano ba yung in-upload mo yung bagong-bago, Goy? Tingnan mo, may bakas ako sa iyo doon. Jenny Moni TV done to you. Sabi ni kapatid na Pilitan Mix TV from India. Thank you my friend, Pilitan Mix TV from India. Thank you for your visiting my live stream today. And once again, have a blessed Monday and Happy New Year. Hindi nga, Goy. Hindi niya tinuloy eh. Pero minsan nag-upload ng video 'yun. Oo, minsan nakita ko nag-upload ng video 'yun eh. Hindi niya na tinuloy. Hindi naman nag-apply na ng monetization 'yun. Kasi 'di ba tulad naman ng sinabi niya, trip-trip niya lang naman 'yun. Kumpleto na siya 'di ba sa WH, okay na siya, sobra-sobra na siya sa WH. Pagkatapos sa saging niya, okay na naman siya. Hindi naman tinuloy ni Goy yung kuan niya, yung channel niya. Masaya si Goy ngayon eh. Mag-love shout out sa 2 million in the house. Maraming salamat guys. At sa'yo, pare ko'y vlog done to you. Kapatid na pare ko'y done na daw sa'yo si kapatid na Pila Mix TV. Yan, inisa-isa na kayo ni kapatid na Pila Mix TV masipag. Kaliwete ka pala, Goy. On the way, Pila. Goy, kaliwete ka pala. Ngayon, napansin ko dito sa video mo, oh, kaliwete ka, oh. Iwanan kita ng bakas, Goy. Sige, Goy. Bisitahin ko. Tapusin ko muna. Ito, tamsak na ako sa iyo, Goy. Ayan, oh. Nag-iwan din ako ng bakas. Bisitahin ko muna to si Kwan. Si kapatid na Pila. My friend Pila from India. I just visit to your house, my friend.
Tapusin ko muna harang ko, saya. Road to grade 6 din pala to, Goy. My friend Pila, I am here to your house, my friend. Happy New Year. My friend Pila, in your country, did you celebrate the New Year's Eve in India? Same here in the Philippines, celebrating the New Year's Eve here in the Philippines. In your country, in India, did you celebrate also? One hour ago? Mega love shout out sa 3 million in the house, guys. Maraming salamat. I am here to your house, my friend Pila Mix TV. Uy, half hour, 30 minutes, and 47 seconds, your video. Almost more than half hour. Thank you so much, host. You're welcome, my friend. Pila Mix TV. Same here in the Philippines, my friend Pila Mix TV. Did you celebrate the New Year's Eve in your country, in India? Because here in the Philippines, every New Year, I just celebrate the New Year's Eve. But I think so the in your country, must celebrate also New Year's Eve. Pila Mix TV dan full pack with baka salamat. My friend Pila Mix TV, my friend Parikoy, he is already done to you with bell all and leave a comment. No host, my from India. No New Year's in India, my friend. A lot of people in the street. We have a balloon, a lot of kid and a lot of people in the street. We have I think we have a celebration. Thank you pare Koy, sabi ni kapatid na Pila Mix TV.
Mega love shout out sa 3 million in the house at sa siyam na patamsak guys. Maraming salamat. You're welcome, Pilamix TV. Pare ko, he said, my friend Pila, I just leave you a comment, then I give you one banana, my friend. Thumbs up and bell all, my friend. Almost 6 minutes. I just watch your move. I just watch your video 6 minutes and 23 seconds. Then I give you one banana. Sa'yo na yun. Thank you, my friend Pila Mix TV. Miguel love shout out sa 4 million in the house at saka sa 10 patamsak guys. Maraming salamat. Okay, you're welcome to my friend Pilamix TV. Thank you. You are a pleasant welcome to my small house, my friend. Oy. Buhay probinsya, mega love shout out sa iyo kapatid. Maraming salamat. Meron ka na pong moderator kapatid, pwede ka na pong magbaba ng iyong new upload video, premiere or upcoming LS, pwede mo pong ibaba, wag lang po live. Meron ka na pong moderator para mabisita po ng ating mga kaibigan at mabisita ko rin po kapatid na buhay probinsya. Mega love shout out sa iyo. Isang mapagpalang hapon po sa iyo at Happy New Year sa iyo kapatid na buhay probinsya. Maraming salamat kapatid na buhay probinsya sa iyong pagpasok, sa iyong pagpunta sa aking munting LS. Maraming salamat. Ay, wait, ako sa... alam ko. Kailan ko kaya itong mapapalitan? Kailan ko kaya mapapalitan ng aking salamin? Kailan ko kaya kuha ng mata ko? Tagal-tagal na talaga guys, promise. Danhos, maraming salamat kapatid na buhay sa iyong pagbisita, sa iyong pagtamsak, sa iyong pagdikit kapatid na buhay. Walang anumang kapatid na buhay probinsya. Hindi naman natin kailangan pagdamot ang ating jacket kasi yan naman ay libre. Pero may iba talaga na hindi nagbibigay. May napasukan ako nung nakakaraan, hindi sila nagbibigay. Ba't kaya?
Maraming salamat, kapatid na buhay. Buhay, probinsya is life. Parang yung vlog ko lang doon sa Bicol. Probinsyanong vlogger. Yun, probinsyanong vlogger, buhay is life. Probinsya is life pala. Sino yan, Goy? Hindi nagbibigay ng jacket. Goy, Ginoo, parang kilala ko pa to. Kasi wala naman tumatawag sa akin ng unggoy, maliban lang kay Rainer, kay Parikoy, si Native, si Miroy TV, si Mary Ann, si Tuning, si JR. Yun lang naman tumatawag sa akin, Goy. Kilala ko nga to, kaya tinatawanan ako. Sabi ko na nga eh. Sabi ko na Barbie. Salamat. Palibasa hindi ko matanda. Ay, hindi. Si Kwan pala. Si Icard. Si Icard Cardova. Yun, tumatawag pa rin sa akin yun ng Goy. Hindi ko matanda-tandaan kasi kung ano mga taong to. Sa iyo pala, Ron Vlog, maraming salamat sa iyo, kapatid na Ron Vlog, sa iyong pag-renew sa aking membership, pakatapos pagpalipad mo. At kay kapatid na Jenny Moni TV, maraming salamat sa iyo. DJ Parikoy. Salamat. Agoy, naglalabasan na ang kanilang mga alipores. Nakahubad ako, lamig. Ayan na nga, meron ka na. Salamat, Goy. Salamat. Pa-birthday mo na lang sa akin yan. No? Ipagpasok mo ng iyong mga alagad. Salamat, Monica Vlog, waiting your LS, sabi. Gatay, kapatid na my friend Pila, Monica Vlog, that is my second channel, my friend. But that is my account of my youngest daughter, Char. Mega love shout out sa 4 million in the house at saka sa Oh yes, thank you host. Yes, my friend Pila Mix TV, that is my second account. But Monica Vlog, that is my youngest daughter. My friend Pila, this is my youngest daughter. This is me. This is my wife. This is my youngest daughter. Did you see my friend Pila? This is Monica. Ay, goy, Ginoo. Unaon sa mana. My friend Pila, this is Monica. Yeah. Yes, my friend Pila. Thank you, my friend Pila. Haha, Monica Vlog daw, goy. Oh yes.
That is my daughter, Monica Vlog. But I just use the channel of my daughter, Monica Vlog. That is my second account. But that is not my main account because my main account is Ricky Uragon Vlog. Mega love shout out sa 12 million, ano sa 12 million? Sa 1 million in the house at saka sa 12 na patamsak guys. Maraming salamat. Blessed Monday to everyone and Happy New Year pa rin at happy birthday sa sarili ko. Ano oras na ba? 4 na, mag-alas 5 na pala. Mega love shout out sa 2 million in the house. Maraming salamat sa 13, oh, di ba? 13 na tamsak sa akin. Tita TV, mega love shout out. Tamsak host, paayuda. After ng bagyong Odette. Kapatid na Ben 5 Vlog, nandito pa ako sa bahay mo, kapatid na Ben 5 Vlog. Papanoorin ko lang po ang inyong palabas. Uy, grabe gyatay. Ano sa manoy? Nagatumba-tumba ba mga poste? Nagaputol-putol mga niyog, tapos mga saging. Dami talagang na kuan. Sa manoy. Kaluoy manggod. Kapatid na Ben 5 Vlog, ayan po ha, natapos ko na po ang iyong palabas. Manonood pa po ako ng isa para sulit naman ang aking panonood sa iyo. Hanap ako na medyo mahabang palabas mo ha, bago po ako magdidikit kalimbang sa iyo. Short video lang kasi to. Oy. Monetize channel ka na rin pala, no? Kapatid na Ben 5, no? May harang ka na rin kasi. Nagla-live streamer ka rin pala, no? Kapatid na si Ben 5, no? Live streamer ka rin pala. Nandito ako sa pangalawang video mo ha. Pumili ako ng bahay mo itong ikaw lang ang paglaom ko, covered by Ben 5. Hindi ko na mabuksan iba kong Ninja Goy. Baka di mo kasi in-update. Dapat in-update mo, Goy. Katulad ng pag-update mo sa main mo. Pakinggan ko nga itong kanta mo, kapatid na Binsing.
Ita TV done to you. Kapatid na Ita. Kapatid na Bensing ko vlog. Dan na daw po sa'yo si kapatid na Pila Mix TV. Nandito ako sa pangalawang video mo kapatid na 5. Ben 5 vlog. Pinanonood ko. Natapos ko na yung short video mo na una. Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na pare ko guys. Baka din nyo pa po kaibigan, kadikitan. Legit po yan, organic po yan. Sure na sure po kayong babalikan kayo niyan. Napaka-organic po ng taong yan. Dilim. Kung nakaganto, madilim. Ganda na lang. Wiji muna ako, Goy. May gagawin pa. Sige, kapatid na pare ko. Salamat, Goy. Salamat, salamat. Nasi-CPR ako, Goy. Nasi-CPR ako nung nakaraan. Pag nagpapasounds na ako ngayon, nasi-CPR ako. Kaya bihira na ako magpa-sounds. Pero, baka bukas magpa-sounds ako. May dinownload naman ako na ng CPR eh. Kapatid na Bensing ko vlog ha, ito po ha, patapos na po yung palabas, pangalawang video mo po. Magdidikit kalimbang na po ako at mag-iiwan na rin po ako ng bakas. Yan kapatid na Bensing ko vlog, done na po ako sa iyo kapatid, salamat. Oo, Goy. Meron na naman ako na dinownload na 3. Pero kinuha ko siya sa KineMaster na mismo. Sure na sure sa KineMaster walang CPR. Maganda naman eh.
Na-testing ko na kasi marami na akong nai-upload na video. Itong mga latest video ko na puro sa Kane Master ko kinuha yung lahat na background music. Pilamix TV noted, sabi ni kapatid na Ben 5. Pilamix TV 533 sa bahay mo. My friend Pilamix TV, Ita TV, he is already done to your house with Kalimbang Oil and with he leave a notification with you, my friend, Pilamix TV from India. Thank you, my friend. Thank you, my friend Pilamix TV, for your send me an emoji and like a heart. Thank you, thank you.
Salamat kapatid na Ben 5 TV at Ben 5 Vlog. Maraming salamat. Host, I cannot speak Philippines only. One language in Garo language. Okay, no problem, my friend. Pila. You must just try how to speak English because English a universal language. Just a little bit. How are you, like that. But you just say you are from India, my friend. Pila Mix TV. I know a lot of people in India. He or she know how to speak English because English is a universal language. Yes, it's okay, my friend Pila. But I cannot speak your language, my friend from India. I don't know how to say goodbye, char. Indian language is Hindi, but I am speaking Garo. Okay. Different language from Hindi language. Garo is not the same Hindi language. I mean, Garo language is not the same from Hindi language. But you are from India. But you know how to speak Garo language, my friend. Pila mix. Oh, okay. Different language, but it's only one country. Mm. One country, two language. Okay, Garo and Hindi. Nice. Very nice. Here in the Philippines, a lot of language.
English, Tagalog, Bisaya, Ilocano, Kapampangan, Bicolano, a different language here in the Philippines but one country. Because a lot of province here in the Philippines. A lot of region, 1, 2, and 3, and 5, in Caraga, and like Luzon, Visayas, Mindanao, like that. Different language. Welcome, it's mean Rim Chaks, Rim Chaksuwa. Oh, now I know how to say in English like a welcome. Welcome. It means Rim Chaksuwa. Rim Chakchua, my friend, Pilamix TV, here in my small house, here in my live stream. Rim Chakchua, my friend, Pilamix. Ah, diba? I learned one language in your country, my friend, from Garu. Rim Chakchua, my friend, Pilamix TV. Mm. Yes, I know, my friend, Pilamix TV. If you next time if you visit hear me again my live stream, my friend, just welcome to you as Garo language, Rimchak Chua, Pilamix TV. Oh, I know how to speak Garo. One language, Rimchak Chua. Welcome. Oh. And one thank you means Mitela. Okay, my friend. Salamat guys sa kape. Salamat. Thank you, my friend. Pila Mix TV. Pila Mix TV, Mitela, and Rim Chachua. Rim Chachua, my friend. Pila Mix TV. Metela, my friend. Pila Mix TV. Okay, 2 language I just learned in your country from Garo language, Rimchachua, and Metela. Thank you, it means Metela. Welcome, it means Rimchachua. Yes, good. Approve. Salamat guys sa kape guys. Salamat. Nag-aaral ako. I know how I just learn how to speak Garo language. Itae TV. Itae TV talaga. Ben, done na daw po si done to you, my friend. Kapatid na Ben, done na daw po sa si kapatid na pare ko vlog. Ben 5 vlog. Ayan si kapatid na Itae, Ben 5 vlog. Done na daw po sa si kapatid na pare ko. Ben 5 vlog, Mitela. Mitela, my friend, for your visiting my live stream. Mitela, my friend, Ben 5 vlog. And also to you, my friend, Pelamix TV, Mitela. Diba? Nag-aral ako, Goy, ng salitang Garo language. Tinuruan ako ni kapatid ng Pelamix TV.
Ang thank you daw sa kanila is Mitela, ang welcome daw is Rimchak Chua. Oh, di ba? May natutunan ako ngayon sa hapon na to. Good brother. Thank you my friend. Pila. Mitela my friend. Pila. Mitela. Ikaw Nagoy sa maraming Tiniruan niya ako ni kapatid na Pelamix TV. He teach me how to speak Garo language. Welcome it means Rim Chachua and thank you it means Mitela. Mitela my friend, Pelamix TV. Di ba? Di ba? Madali mo tutunan. It's so easy how to learn to speak Garo language. Char. Malay mo, maka-encounter ako, di ba, one time, accidentally, naka-encounter ako ng people from Garo. I know how to speak Garo language. If I just encounter accidentally. Oh, di ba? Ayudahan mo na lang ako, Goy. Sinabi ko sa'yo. Ano pa ayuda ko sa'yo? Ayuda ko na naman lahat yun. Diba? Yung 5 account ko dati. Ayuda ko na naman sa'yo. Tomorrow, my live stream day. Please come, brother. Yes, my friend. Pilamix TV. Rimtachua. Rimchakchua. Oh. Metela, my friend, don't worry. I just came here to your live stream tomorrow. What time? What time, my friend? Pilamix TV. Natawa si Parik ko. Si Parik ko ang cute-cute mo. Grabe ka talaga. Ang sarap mong kurut-kurutin, Parik ko. Ko sa'yo. Ay, naka-live. Si Rem TV. Trailer video pala. Ay, ano ko ba yan? Ikaba ko ng ikaba. Time 2 p.m. Indian time, but Philippines time, I don't know. 2 p.m. I think here in the Philippines, mas 8 p.m. here in the Philippines.
If I'm not mistaken, my friend, Pilamix TV. Yes, I think if not, if I'm must mistaken, 8 8 p.m. here in the Philippines. I think 4 p.m. Philippines. Ay, 4 p.m. How many hours in here in the Philippines, in India, differences? Oh, English yun, differences. Kailan how many? Agoy, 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 agoy. Nag-in-English pa nga. Wrong grammar pa. Mali pa. Now, Indian time is 2:42. Okay, 2 hours, 2 hours differences. Kasi here in the Philippines is 5, 2, 3, 4. 3 hours. 3 hours, my friend. Because here in the Philippines is 5:11 p.m. In your country is 2:42 p.m. Almost 3 hours. Malalaman yan, Goy, kung nag-not... Giatay. Magno-notif yan dito, Goy. Dito yan magno-notif sa isa na to. Kasi kung naka-coin sa akin dito sa kabila, dito sa main ko, magno-notif din yan at pag pinuntahan ko siya, magno-notif sa akin. Pero mostly, dito magno-notif kasi dito siya nakadikit dito sa cellphone na to. Makikita ko rin naman yan, Goy. Ano ka ba? Don't worry. Mitela, my friend, Parikoy Vlog. Don't worry, Mitela. Hindi mag-ulmo na. Huwag sa'yo. Oo nga, Goy. Dito yung magno-notif sa isa. Pupuntahan ko siya mamaya para mag-notif pa sa akin. Para for sure. Di ba? Mitela, my friend. Pela Mix TV. Same to you, my friend Mitela. Di ba? Goy, marunong na ako 2 language na from Garo. Garo language, Mitela. Rim Chakchua. 2 na alam ko. Tatandaan ko 'yan. Nutella, ano yan? Palaman. Sandwich spread. Nutella. Unsa man dong, oy, unsa man na. Nutella, akalain mo yun. Nutella daw. Kinore ka ni kapatid na Pilamix TV. Not, he said not Nutella. He said Mitela. It means thank you. Yan kinore ka ni kapatid na Pilamix TV. Nutella, Mitela, not Nutella. Yan, may nag-correction sa'yo. Mega love shoutout sa 4 million in the house. Maraming salamat. At saka sa 14 na patamsak, guys. Maraming salamat. Pilamix TV, unsa ba? Why you smile that good? That's good. Now my friend Pilamix TV, he said he is very happy person. Very very happy and very smiling person, smiley person. Because he smiled for the language of Nutella. Paliwanag pa more. Kasi pare kayo pahamak ka Pinapahamak mo na naman ako dyan sa Nutella mong yan Not Nutella, it means Mitela. Mitela, it means in English is thank you.
Ah? Don't forget to say that mitela, it means thank you. Means talaga. It means talaga. Means talaga, means. Why kadodong maga ngisi-ngisi diha kay may magko-correction sa iyo. Onda, onda may buy means what? Oh, dong. Goy, onda man buy. Unda man buy means what? Okay? I just learned 3 languages. Unda man buy. It means what? Unda man buy. Unda man buy parikoy. Mitela. Rim chakchua, my friend. Unda man buy. Oh. Yunda man buy. Yunda or unda. Unda or yunda. Unda or yunda man buy. Unda man buy, parikoy. Diba? Sorry, unsa man buy means what? Unsa? Oh, same like Bisaya language, my friend, Pilamix TV, Pilamix TV, because unsa man buy is means in Bisaya is what? It like Bisaya's language, unsa man buy, it means what? But in Tagalog is ano? Like that. Same language from Bisaya, unsa man buy. Ano daw ibig sabihin nun? Unsa man buy. Unsa man buy, it means what? My friend Nutella, he said, unsa man buy, it means what? What are you saying, my friend Parikoy, for my friend Pilamix TV? He said. Like a Visayas language, my friend Parikoy, unsa man buy? Unsa man buy? Same language, same pronunciation, my friend. Here in the Philippines, from Visayas language. Tawa pa more. Kalipo-lipo, kanagoy, paliw. Ikaw kasi, pahama ka. Nutella ka pa kasi. Ayaw niya nga sabihin mong Nutella, ang gusto niya kasi Mitela. Kasi Mitela it means thank you, not Nutella. Nutella is like a liver spread, like that Nutella. Peanut butter, Nutella, I think Nutella is a peanut butter. Nutella, peanut butter with the chocolate, I think, if not mistaken. That is the Nutella. But Mitela it means thank you. Rim chakchua, it means welcome. Unsa man ba, it means what? 3 languages I just learned from my friend Pilamix TV from Garo language. Pilamix TV, Mitela to you, my friend. That's good, Mitela. Baka mamaya banatan mo na naman ng Nutella. Umayos ka dyan, unggoy ka. Yes, okay. Oh. Okay daw, Parikoy. Pilamix TV, he said it's okay. Mitela, not Nutella. Don't vandalism the language from my friend Nitella. From my friend Pilamix TV, because my friend Pilamix TV is from Garo Count.
Indian country, and the languages of my friend Pilamix TV is from Garo. Oh. What meanings not if not I'm not mistaking my friend Parikoy, Nutella it's like livers or sandwiches, like a liver spread or peanut butter with chocolate. That it's I think that is a Nutella. Uh, Basta yun na yun. Diyos ko po giyatay, pinahihirapan niya ako magpaliwanag. Unsa man na. Unsa man na dong. Kapoy manggod. Dress, diretsuhin mo muna, goy. Palaman sa... Okay, yun nga, palaman sa tinapay. In English ko nga lang kasi nga, my friend Pilamix TV, he cannot understand how to speak Tagalog. Then I just say in English. Okay sa'yo, pahama ka talaga. Pinapahama ko talaga. Sana kaya yun? Maniningil sa akin, si Manny. Wala pa, gabi na, wala pa yung si Manny. Si Manny. Si Judith ba? Si Judith. Si Manny. Si Maniningil. Gabi na, naghihintay ako. What do you mean, host? Pahama. What do you mean, host? Pahamak. It means, pahamak in English is, what do you call that in English? Pahamak. You are so... Kung sa'yo, umayos ka, unggoy. Bahala sa buhay mo. Maniningil, goy. Alam na yan. Oo nga eh, wala pa nga si Manny. Si Judith ba? Si Judith. Wala pa. Inihintay ko kanina pa eh. Sabi niya, hapon daw. Eh gabi na, wala pa si Judith. Si Manny. Speak your language. I just listening. Silence. Okay, my friend, my Pilamix TV, don't worry. I just speak Tagalog language. Then if you want to how to learn to speak how to speak Tagalog language, just listen, my friend. 5-6. Pahama ka talaga, unggoy ka. Don't put me, Parikoy, to my different situation if you're just saying a 5-6. Because you know my friend Parikoy, we have another my friend Pilamix TV. He is from India. You know that. That is the, I think if I'm not mistaken, my friend Parikoy, Pilamix TV is from India. Then that is the one of the source of income. Ewan ko sa'yo, Parikoy, bahala ka dyan. Bahala ka dyan, unggoy ka. Grabe to, pinapawa ko talaga ako. Pinaliwanag ko pa nga. Oh. Ayun ko ka sa'yo, bahala ka dyan, Parikoy. Pagalitan tayo dito ng dalawa na. Tatatlo na nga lang tayo rito, pagagalitan pa ako. Ikaw, bahala ka talaga.
Thank you, my friend, Pelamix TV, for your sent me an emoji with a big smile. Oh, di ba? uh, you know, my friend, Pelamix TV 56? Because here in the Philippines, a lot of 5'6" also. But I think in your country, in India, that is the one of your resources. Pare koy, pahama ka. Pahama ka talaga. Grabe ka. Sabi mo kasi ulitin. Pahama ka. No, I just laughing. But it's only a joke. My friend, Pilamix TV, it's only a joke. Don't bother me. It's only a joke. I'm a happy person. Bon voyage! Yes, my friend Pila Mix TV. Mitela, my friend. Pila Mix TV, Mitela. I am a happy person. Mega love shout out. Hi mo ba? Oy, kunyan. Umayos ka, goy. Hindi yan kwan. Tingnan mo, di ko linagyan ng brief. Usong-uso yan, goy, ngayon. Mitela sa'yo, host. Yes, my friend, pare ko vlog. Mitela to you also. And also my friend Pila Mix TV, Mitela. Di ba? Unsa mubay? Di ba? What? Unsa mubay? Tayong dalawa, tayong tatlo na nga lang dito, nagkakalokohan pa. Ipapahamak ko pa ako, pare ko eh. Wala pa talaga si Manny. Gabi na, wala pa si Manny. Bala siya. Gagastusin ko na yon. Ano yun, guy? Unsa mo bay? It means what? Unsa mo bay? Di ba? Mitela, it means thank you. Rim Chakchua, it means welcome. I am correct, my friend, Pilamix TV. Kinakabagan ako dito sa kangangawa ko. Bill na lang natin yan ng... Sige ba? Sige ba, Taragoy? Kuwan din to. Bala siya. Gabi na. Wala pa naman ako rito. Wala pa akong ulam. Wala pa akong... Bigas meron ako ulam. Wala. Pag nagkamali siya, bibili ko talaga to ng ulam. Bala siya sa buhay niya. You're correct, host. Thank you, my friend. Mitela, my friend. Pelamix TV. Mitela. Yes. I am good listener. Then, I am good how to speak Garo language. Next time, if you visit me again my live stream, my friend Pelamix TV, teach me more how to speak Garo language more teach. Basta yun na yun. Nahihirapan din ako mag-in-English ba? Unsa man ay.
Mitela Hos. O, sa'yo, bahala ka sa buhay mo. Mitelang manok. Akalain mo yun, mitelang manok. Muntik ko nang basahin Mitelda. Ewan ko sa'yo. Rim Chakchua, my friend, Parikoy, welcome. Miset. Daming alam. Ewan ko sa'yo, Parikoy. Dami mong alam, Parikoy. Parikoy, ikaw na. Tululaway ko, mitilaok na manok pala. Akala ko mitolag manok. And another word means, what's that? And another one friend means repeng. Repeng, my friend, Parikoy, and also to you, my friend, Pelamix TV, repeng. Another, what, and another one, it means repeng. Okay? Rim Chakchua, it means welcome. Mitela, it means thank you. Unsa mabay, it means what? Another one thing is it means repeng. Okay? Good. Repeng, my friend. Alam mo, pare ko, hindi ako nakakatis na hindi ko babasahin ang pinagsasabi mo, di ba? Alam mo naman ako masyado umudaldal. Konting kibot lang sa akin, binabasa ko. Kumain mo. Sila ako na manok. Alam, hindi ako nakakatiis. Tira ka ng tira dyan. Pinapahamak mo talaga ako dyan, kapatid na pare ko. Kalain mo yun. Mitila. Ang talino mo talaga, naisip mo yun. You are so very bright, my friend, Parikoy Vlog. You are so a big mind. Kalain, tilawak naman, no? Thank you, my friend, Annie TV3, for your visiting me again, my small house, my friend, Mitela. Rim Chakchua, my friend, Annie TV3. O, diba? Yan, my friend, Pilamix TV, I just say to your language from Garo language, Rim Chakchua, my friend, Ani TV3, and Mitela, my friend, Ani TV3. Maloloka to sa akin si kapatid na Ani TV3. Ano kaya pinagsasabi nito ni host? Bagong kaalaman, kapatid na Ani TV. Tinuruan ako ni kapatid na Pilamix TV from India. Garo language. Kaya magmula ngayon, yan ang aking pang-welcome. Rim Chakchua, my friend, Ani TV3.
thank you for your visiting my small house, and Mitela, it means thank you. Diba? Daming alam. Tapos pinagtuturo pala sa akin ito ni kapatid na Pilamix TV, ano? Ibang lingwa, ano? Ibang salita na pala 'yun. Pinag translate niya sa magandang salita lang, no? Tapos pag yung may nakakaintindi talaga ng totoong language from Garo country, baka sabihin sa akin, ano ba pinagsasabi nito ni Os? Baka yung pala ibang salita na 'yun, ano? Napahiya mi. Parikoy, nasaan ka na Parikoy? Parikoy, Parikoy, Parikoy. Kapatid na ni TV, nandito ako sa bahay mo ha. Tamsak lang ako sa'yo kasi na dating nakadikit na to sa'yo. Manood lang ako ng video mo. Oy, sana all. Buko salad. Ano to, linuluto mo yung buko salad, kapatid na ni TV? Nasa kaldero? Nakasalang sa salangan? Lababo pala to. Sorry naman, lababo pala. Ay, naglalagay ka kapatid na ni TV3 ng kung ano, ng gulaman sa buko salad. Ako kasi pag gumagawa nito, hindi ako naglalagay nito. Yung buong fruit cocktail lang, kahit mga fresh fruit, hindi ako naglalagay. Kasi madali mapanis. Kaya totally ang linalagay ko lang puro fruit cocktail pagkatapos yung buko salad, yun lang. Ano yung buko, yun lang. Pero yung mga fresh fruit, halimbawa yung mansanas, strawberry or ubas, hindi ako naglalagay niyan. Kung ano lang yung nasa lata, kasi yung nasa lata ko na siya na fermented na siya. Oh, di ba? Fermented. Madali kasi bumula. Lalo pag walang rep. Seven minutes. Mabahaba rin. Tamsak na ako sa'yo kapatid na Ami TV ha. Salamat. Ewan ko sa'yo. Siyempre hindi. Siyempre hindi pwede ilagay yun. Sa bagay, kaya nga tinawag na fruit salad, no? Hindi dapat lahat na prutas pwede ilagay. Di ba? O nga naman. Talino mo talagang bata ka, pare ko eh. Sumakit ko sa iyo para kay katatawa. Lumayas tuloy si kapatid na Pilamix TV. Sa kakapapatawa mo. Ay, nandito pa pala. Ani TV, watch your video and done. Kapatid na Ami, TV3. Dana daw po sa iyo si kapatid na Pilamix TV. Mitela, my friend Mix TV3, my friend Pela Mix TV, he is already done to you, my friend Ami TV. Mitela. Magbidyo-bidyo lang yun, host. Ayan nga, nandyan siya, girl. Nandyan siya. Kala ko wala na eh. Pinasakit mo tiyang ko katatawa sa iyo, girl. Happy New Year all my friends. Same to you my friend Pilamix TV Mitela. Mitela my friend Pilamix TV. And Rim Chakchua my friend Pilamix TV.
Ring ping grang to you. Ping grang to you. Huwag sa'yo. Wala ka sa buhay mo dyan. Kung ano pinagsasabi mo. Pinakabaga na access ka sa tao. Goy, pahingin nga handa mo pa. Baka may handa ka pa niya mga prutas-prutas. Pahingin nga. Okay. Rimpinggang. It means my friend. Okay. Now, I just learned 4 languages from Garo country. From Garo language. Rim Chakchua, it means welcome. Mitela, it means thank you. Unsamabay, it means what. And Rimpenggang, it means my friend. Okay. Also to you, my friend, Pelamix TV, Happy New Year to you. Kailangan mo, Goy, nagtama ka. Paano ba ito kainin? Anong samto? Ano ba ito? Parang hilaw pa naman ito. O di ba, host? Tinuruan kita niyan. Ringpinggang. Tama ka pala, Goy. Goy, ano ba ito? Paano ba ito kainin? May Ginoo. Bagong makain, maubos lakas. Ano to? Ano ba tawag dito, Goy? Masarap pala. Ano tawag dito, Goy? Anong prutas to, Goy? Granada? Goy, anong tawag dito? Anong prutas to? Hindi to tisa, ano ka ba? Hindi to tisa, ayan ang laman niya, oh. Ayan ang laman niya, oh. Parang lasang mansanas. Iba yung tisa, Goy, oh. Ayan ang kabilugan niya, oh. Ayan, oh. Parang mansanas. Unda may bay. It's not Garo language. Okay. Sabi ko na eh. Tinuturuan ako ni Tugoy ng ibang lingwahe eh. Pahamak din Tugoy eh. Sabi ko na Barbie. Ano kayang prutas to? Bigay lang kasi ito kaya hindi ko alam. Pero masarap siya. Yung ko sa'yo, baka buhay mo. Hindi ko nga alam to eh. Bigay lang to ng kalapit bahay namin. Wala naman kasi kaming handa. Binigyan lang kami. Binabalatan pala to ganito. Diyos Ginoo.
Unsa man bay means in English what? Bala kayo mag-usap dyan. Kala ko binibiyak. Binabalatan pala. Binabalatan pala tugoy. Tapos ganitong pagkain. Hmm. Hindi ko kasi alam to kung anong prutas to eh. Basta kinain ko, I don't know. Bala na. Hindi naman ako malalakas siguro nito. Siyempre, madami ito sa kabundukan. Ano ka ba? Pero hindi ko kilala itong prutas na ito. Promise, hindi ko kilala. Binigay lang kasi ito. Wala naman kami handa ng bagong taon. Yung lahat na prutas na nakain ko, ng bagong taon tsaka kahapon, at saka ito, huling-huling to, bigay lang to lahat sa amin. Naawa yung mga kalapit bahay namin kasi wala. Hindi nga kami naglutugoy eh. Ano ka ba? Wala kaming pambiligoy. Kaya hindi kami nagluto. Wala naman dito yung mga bata eh. Sa Bicol, doon sa Bicol sila naganda. Kami dito wala. Ayoko. Nakain ako eh. Bala ka dyan mag-usap. Busy ako sa pagkakain eh. Kanina wala akong kinakain, daldal ako ng daldal. Bala kayo dyan. Unsa talaga, unsa. May buto rin tagoy oh. Ang buto oh. Hmm. Masarap pala tugoy, masarap.
Oo, sige, kapatid na para kay. Mitela, my friend, Pilamix TV. Mitela, my friend. Okay, pag-end ko. Ay, baba mo dito. Tamsakan ko dito sa isa dali. Goy, baba mo na. Habang di pa ako nag-end. Mitela, my friend, Pilamix TV, Mitela. Baba mo ko dali, tamsakan ko. Sira pa. Brace ko ah. Ewan ko sa'yo, Goy. Baba mo na yung call mo. Yung video mo lang na. Masarap siya, Goy. Baba mo yung video mo. Para siyang mansanas din ang lasa. Pero mas medyo may iba lang siyang kwan.
unggoy ka. Kamukha no? May hawig ba, Goy? May hawig?
Oo nga eh. Oo. Oo, lagi ako. Pura ano, pirang kilo ito. Okay na ito. So, dua dah raung ko. Pero sa charger. Dai pa. Bahala siya. Nutang ko. Ano binibog? Pinautang ako. Nalingawang ko. Yung kape tapos tulong sigarilyo. 2034.
Wala pa, dinalo mo ko pa. Ano mag-iinit ka ba ng Yan ang matagason. dumanday na ito pagbuta? Hindi lapit na. Hindi ko talong ka ng plastic. Mayroon kindo. Hindi alam sinutang ka po. Ilang oras na sa akin? 20% pa sa kaya chinarge ko. Kanina pa sa na. Naringawang ko. Hindi ka tinauan. Iyo. Ang Pinawagis ako. tapos sarong simana pa. Pag-uwi ko nga. Susa sa init nga ni, dahil naman ako tinawag ka, binawas ko lang pa nga ni. Yan. Sabi na, bagas na niya ate. Ano mo, pag una ko, ako yung kapas, bagas na niya. Hindi pa kainit ko na sila. Yan ako, madunga na niya ako. Isip, dahil nagsurog yung bagas, siniirip ko. Siniirip ko, turugo noon. Sabi na sa hindi mo magkaano nga. Ano naman ito yung namurata. Kinamura ko luwa. Sabi, kuha ko na ko. Dendo Santiago, Kapaps, mega love shoutout. Kaya mo ng banana na yan, Goy. Na, ayun, nagsalang na nga ako. Hindi ko pa yun ako Malamang, na ano mo kumahiling ka. Ngayon, mag-resap na ako na. Dahil maluto.
Di wow. Ako tungkol ko nga, sabi, para sa namin ako po sabi, kanya akong paragas ko. Bisig gwapa siyang kwarto ma, kunyang pa siya. Hindi alibig ka na. Ay sus. Mapakit mo yun. Pero magpunday na. Ay na. Bayan na natin sabi ni Papa mo. Pagkasukan sila po. Dengan, ikaw yung isang. Ano sila? Daw ano dyan. Ihaw-ihaw. Nag-ilaw. Hindi ko na rin. Hindi ko pinili mo. Oo. Bali may sisili ko nga. Wala kong pumunta. Ang sinunayad ko sa bulsa. Hindi ko nga. Ang bagas ko. Mag-crispy. Ipigon muna ko na ito para alas 6 pa man sana. Parang nagsanda ko. Nag-iya. 6:13 pa man sana. Kaya nang makacharge pa ini kidaw mga 50%. Sibing 30 ano. Luwas nila. Wow. Bago ang ilas ito. Dumadaan na ako. Ilas ito na dyan. Nagibig ka. Ano ba yan? Naglag ka sa bato. Mm. Hindi, nagkaroon ng bato. Yeah eh. Nata nagdigdi. Mauli na? Aw, digdi na sinda. Ay, Maestar. Hmm. Nandiyan na. Ba't maulagin mo yung monitor ko? Luminag sa kuya si Paklos. Bakla, si Patrick. Ayan, nagpalipad sa kuya ki 25 pesos pagkatapos nagpa-member sa kuya ki 50. May lagor si Gcash niya. Hindi. Karawang ko nga ni. Kaya magsimbag. May ako kako, niningkod niya. Sarap duman na regalo sa niya. Binati mo pa ng happy birthday da. May log natin si Gcash ka to. Kaya natin ito nalingin na may live ako. Ayan, may naka-pa-member man sa kuyang Saro. Bale labi sa gatos man ako. Hmm. Yan.
sweet, pwede na yun. Maraming salamat po sa inyo mga kapatid, sa inyo sa pagbati niyo sa akin ng happy birthday at isang blessed Monday sa atin lahat at Happy New Year pa uli sa inyo mga kapatid. Maraming salamat sa lahat na bumisita po sa inyo lahat at mag-end na po tayo. Bye-bye. God bless you all. Bye-bye.